Binablame niya natin. Talagang TV ko mga Ate, break natin. ayaw mo buhay ko sa ganyan. Next time dali siya. Yes, sir. Kaya. Ako na lang ba? Basta yung dadaas na semester. Okay. Ay, nanagap baga ako ba? Nagsigado iyo. Ano? Sabi na, kapag pamabong ng mga iyo, na daw kung kitang masalarin na, ay nagpipilis daw. May ano naman, may inilan. Kami kasi sa dito. Kasi ba, ito mo, itong dito. Yung, ay, ang pangod ka kung nag-vlog sa room. Ito mo muna mo rin ka. Pero di ba nagsilong daon na lang. Kasi kung pangod mo, Ano yung mga Sunod-sunod tayo daw. Nakakot mo ba? Mahal ka daw ko na ito. Hindi mo nito, pero kung mukha mo sa Pinapil mo, nagkakawat kami dyan. Kailan mo kami nagkawat? Ano, para sa luma pa daw. Kasi ito na kasi magkakita. ate? hindi pinapil mo. Siguro nakakot ng buo. Ay, papil ako! Kasi naman, bakit mo ng jiwa rin ko marayuan? Yan! Puro
chocolate nyo, tulos ano, tulog ba kaya? Ano daw, dala mo? Kung ba naglalala eh. Stop mo na siya. Bakit nandun man? Ako yun pa. Tapos iligis mo rin siya. Uy! Ah! Kung ba naglalala eh. Daw ba mo ay ano, isang bungko, yung nalawlo. Yun lang kasi di ko siya magkakita. Tamang kanon, sarap ko. Mostly, Kanon, sarap na saro. kailangan. Yaruan niya. Ikaw na ibig sabihin ko naman. Ibig sabihin ko. Sarong ako. Kuha mo yung dahil. Ay, putang yaw na. Huwag mo na ko eh, yawa. Ay, putang yaw. Medyo sarap ko yun. Sorry. Uy! Ay, magkaroon eh. Ah! No. Meron na mo. Kanya ka to. Pag ako seryoso kasi. Lemon. Ay, pagkakaroon na sigubing maray. Ito nga, Yan, no, seryoso lang. Kaya nagsigubin, tapos ano, nakulo ko na siya, may nakailin pala siya iya, nakulo na nakailin siya iya. Sabi ka sa babae mo, pero iya. Sabi ko, hindi mo nakulo na gano'n mo. Parang tignan mo ako ito ng saman. Tapos ginawa na kong pagkaon. Tawag na ito, lapit. Hindi ko baka, lapit. Yan na dapat. Oh, lahat ano? Ah, lahat. Sabi na ano? Wala naman. Babalik ako. Yawa.
Right? 1 in a 1 million. Ano, pwede yung 1 in a 1, 2, 3. So, ako pa sa lang. Guys, jowa. Dali ka nga. Nainuto talaga ako ngayon. Abangan sila na. Itlog. Ay, ako ito mag-iyak. Yung pakabot yung umadik nila ako. Ito na nito ko mga yung pangabot nila. Dito ako. Susi ako nga. Gusto rin eh. Inutuntun ko na kayo. Let's go pa. Palak palak! Ako na natin. So, ito kami. Ano? Hindi, ganun ko. Pero, sadaya ko
Hello, talaga. Kurang talaga kayo pagkarnay dito. Yawa. Ano sir? Ay ko lang. Nagpali ka? Bawi na yan. Here is naghanap para balik. Pero lulugi si Intel. Ay, para puro pa daw. Ay, mga hayop. Hindi ko nga pagkarnay ko. Uy, Hindi siya. Wala ko kayo tatawag namin sa tigulang ito, baka. Mas ipagkakabang ko na. Ikaw lang po kung ano. Nagtataas. Ano sa'yo? Ano yun ako sabi mo, boy? Hindi okay dito. Wala yung okay na. number 1 na lang. Wala garo. Sabi na ka na. Okay, kulang lang. Kuya. Iya. Dahil ano na yun, pero sa iba, sabi na yan. I tried. Ano ko na, open mo na sa iyo. Pero kung nagsabi na daw, ito sa gilid. Ano ganda ng demo? Surgot na di. Ala, demo sa mga. Ang puno kapag Matatama niya ba ako? Abangan na yan. Ay, wala ka! Para niya pa ako.
Iwakan mo ba? Ako yung Yung hindi mo dahil sila pati na bala. Dali mo ba? tama na rin. Ah! Iya sana mamamatay. Saan? Saan? Bimbo, what? Like, ano ba yung pizza sa Bayad Agoy! Kutayaw na pala na. Kawat na! Kalanmar! Igsaksak pa kaya, bubo. Malawat naman! Okay. para naging Ano kita, Tarn? Sige, Rachel. Everything. Dalawa, kalanmar na yan! May mga pinsa ko na kamuyaw sa Amerika. Ha? May mga pinsa kamuyaw sa Amerika. O, ito ako, eh. Ha? Ito ako. Ibu ha? Ito. Sabi ko, namin ito kamuyaw. para ano sindo? O ito, gabos na Ano ba istorya sinama mo? Sabi. Istorya nga, nag-pilot ko ako. baka pagalat ko ay naglalagay Ano na ka mo? Ano naman, sa tamo. Natigil ako naman sa tamo. Kalat ka na nga sa tamo, sa tamo na. Ano? Hindi gusto ako.
Uy, yawa na kayo. Ah, ano na ba? Kumain. Ano na po? Ano ba, Tol? No, ikagilis. Gish. Ikagilis. January, ay ano, October, ano, date. Diba, natulog mo yung mga bago, hindi na. Ate, pwede ka. Diba, paano dito? Kaya tiwala sa sarili mo. Daw ka ng tiwala mo sa dili mo. Tiwala ka sa ko. Tumalong ka. Dahil kasi ba, nagiging duwang ano plan. Ano, Oo talaga, inaasahan ang tulong. Ano mo? Batang niya ko. Ino ng gawad, or bilang ng tayo, batang dito. Ah!
Dangerous. Dangerous mo, bo. Bumangalit ka, dangerous bubo. Dangerous mo nga ako, mamalit ka. Wala, bubo ka mo. Tangagat ang pinakumahan eh. Batal pinakumahan. Batal. Ano ganito, no?
Like jeans. Ay, nakalaw na ba? Huwag ganito. Alay na rin. Ay, patuloy ko na. Yun na. Ay, kasi. Tama. Ikaw mo na. Para may tirada. Buko dyan. Ano ang tuloy mo? Yan. Tama na. Ay, hindi na yan. Tapos, Ano siya? Ano? yun na. Ito na tama. Sige. Laro. Thank you. Tama ka ba? Uy! Search mo, 180.
Kasi, scholar. Ano ito ko nagtutulog? Takbo. Berata. Harap naman. Nakanap ka, ano? Siya. Uy, puta patay. Bakit ka nagtulog? Harap ka ba? Hindi naman ang pangarap eh. Ay, hindi ko natudakan sa mga... Ano yung guitar na kasi mo? Matulog daw. Meron. Pero next. Pwede na ako. Kami, di ba na? Tapos kasi naman. Kuya, alam mo. Siya mo. Sarunod ang ginagawa. No, sarunod ang ginagawa. Sarunod ang ginagawa. Yes. Wala ko yun. Ano ko si MBG. Si Dragon. Kamata yung daw. Ah!
damit ano? Yarn? No. Julie. Comment. Sorry, Lord. Baby. Sabi. Hindi mo ikaw pala. Di mo lang kita maluwas. Ako nung damo na ito, bilis. Di mo lang kita maluwas. Ako nung damo na ito, bilis. Ano, bilis. Right. Kaya yun. Ako lang yung nasa likod. Di mo lang kita maluwas. Tapos, ano? Tapos, yung kanya na, di mo lang kita. Di mo lang kita. Utang na sinay. Kaya nga itong high pag parang nai-grab-ing display. Pero gani, wow! Ano ka na ba? Ano ba mga ay? Yung sinay, ano? Kumat na rin. Sinay, sinay. Ah! Wah! No, ito yung what? Puta ko sa gilid ko nga ay kayo ano. Naglib na naman. Puta na. Ay, alam mo ano? Puta. Hindi mo namin ano? Gusto. Sumban! Kaya na maghanay ka eh. Hindi na lang ako Ano kayo nga yun? Aba, ano?
Water na kita, water! Water, hala! What? Water, buwan! Ano, uwi na kayo. 1-0, 1-0. Buat ni Bal. Yeah. Si Junior talaga. Dilit nila kaya, boy. Yo. Yo, ano yo? Yo. Yawa! Yawa! Zero Uwi na na kayo sa ba? inyong bahay. Wala nga, walang kabel doon sa ano. Habang abangan ako nga. Puto naman yung yun sa saro. Bumasi daw! Sa kanyang bahay, na kanyang. Wala! Basta! Puta! Oh, binabangan ako. Vijay! Find my bird. Ano, find my bird? Ano, find my bird, boy? Ah, yawa kayo. Bawas na kami tayo doon. Angay! Talaga rin na nakabalik sa YouTube. Nandiyan may bridge. Sa may bridge na saro. Patayin na yan insan. Wow. Wait, Kung natin. Patayin na yan insan. Bigil. Bigil. ah, siya. Patayin na yan insan. Patayin na Ah, nabili ko ng saro pa nga. Kung may sarap pa naman. Grabe, sa lahat. Buwas. Yung hindi doon. Kasi maganda ako. Ay, dito mo dyan.
God siege. Saan? Siege. Imperfect siege. God siege. Snake siege. Nasa kasaruban. God. Tapos yung laban. Tapos ko to Uy, dito kami. Natin to. Yung laban. Here. Pinagbisan niya, oh. Sa Trion. Sa for out naman. Open man. Tapos itong pansin na yan. Ikaw, ikaw ba nag-help? Pre, marami din naman ka. Yata na naman ang isa. Pero sa gumagama? Sa Purman to. Kasi lang lang. Ano? Niramog ka, boss! Uy! Puta, tinali ko na yun ako. Sana na. Wala na dito sa ano. May tower ba na? Ito. Iya, ganda na yung pag-release na. Ako man, di ba? May dito. Nice one. Ano, Side, side. Ayan!
Dilaw, dilaw. Dilaw. Pero, pag makaka-open, wala po makakanta. Ay, ikaw. Oh! Wow. Dilaw, dilaw, dilaw. Team, team, team. Medyo na boy. Uy, shit.
Upang ina. Oh, Hindi malawlaw ko. joy. Ako na ilos. Balik. Sudaris mo siya. Tulong. Bukas ba? Bukas na ako. Ayan. Gusto ko lang mag-check na bigla. Napatagal. Ayan pala na nga. Hello.
Oh, nakadamo tayo dun sa kanan. Aray! Dinali ako! Kundi ako ay! Ito kawawa dus! Dito pala! Zero. Para i-receive sa board. Hindi, pero nakita. Nagulat ako. Kaya ko nakakalas ko ah. Ano ba? Ay, lumapit ako doon. Wala. Ito naman. Agoy! Ayamin na, ituwa ko palang ano. Wala ko nag-check pero. Wala, ganyan. Mura to. Alright, bye time, bye time, bye time. Goodbye time. Goodbye time. Oh! Hello? Ano naman? Hello? Tanga nga, pwede siya ka lang. Pagkit siya ako nag-play. Pikachu! Magandang ka! Parang nagsurog sa'yo, mo.
Nagsasawa. Ano mo man eh? Ha?
Out ka na taas. Out ka din. Ay, ay. Ma, pag may nag-open, ikaw, ay pag may nag-open, out, ikaw din mo naman. Ay, kabaka di kang palik. Yun ako sa luwas. Sige, sa pitambayan ko. Ha? Ha? Yun ako sa pitambayan ko. Yeah. Ang IQ kayo ngayon, Billy Games. 160, ito ano? 260? Mahina. IQ ko below 1,000 negative. Negative.
Liksan ako ni Maki, kwarta niya. Wala rin niya matao. Guys. Siya ito rin niya.
Hirap. Parang mo taga-kamayan sa GC ngayon. Di ka na muling luluhawan. Mutek ka. 51, 34, since of 73. Walang karapatan si Bianca. Sumilog. Yan pa. Ayun, wala makagawan sa date ka. Hirap po. Na. Hirap ba? Hindi na ito. Ang kinamurago no, mas makasug pa. Ano ba?
Pumunta ka. Balik paper nga ni yun. Sabi ka nga pag ano. Oo, mag-sniper. Tapos clicker na yun. Ikaw mo na ikaw. Abangan na nga. Lahat. Ha? Tawagin siya. Abangan. Ano gusto nga eh. Butang ko na ako. Ano? Kung ba natin ng klase, ito daw ah. Balik mo na ano. Open siya po. Gusto na ba? Nasubo ito tab. Approve. Sabi ka nga yun. Nasa bahay. Tignan doon na sa Rupuya na. Ako sa likod ah. Ay, puta ka. Sorry. Bukang nga yung tinawagit na yung isang boy tab kung ano, video. Oo. Ay, hindi. Yan. Kailangan sa daan. Uy, baka. Bisa naman sa natat. Pero bisa naman sa natat.
maagi nito sa bahay. Wow. Wow, po yung mga ito. Wala dyan nga. Kasi mangyala ko nga yung Papulo ka naman. ha? Papulo. Magkalong. Ito ko ba din? Parang bang ako? Ay, diba? Chik naman, pero apil lindo. Okay. Ah, Okay. then ah, Huwag na matapos naman sila ako. Karapin ko masakit. Eh, di puta, binarayan mo mabat na yun. Pero dito, di ako doon ako, kalikutan mo. ay, diba? Pares nga niya, no, tag. Nagkapakampitin siya, ayos ka. Kung nagawa yun. Ay, Hindi ko pa mabalong sa bakit ka? Ma, no, boy, katigas ka dyan. Ikiyata ka na. Bakit gold? Ano na dyan? Sino ko na?
Ano nga itutog ba siya dito? Naman. Yabay. Shaggy. Bakit tayo na? Muna yung sanaw, sa may ano, sa may water, sa break, yan. Panghari sa Kuya na. Uy, hindi ko. Nagawa na ba yun? Yabay. Ano yung sabihin? Ay, di puta ka 95 singkot, tago buhay tag, paligyan, tago. May isa ko, yan, abangin na dyan. Bumana. Terpatag, hindi na Gio. Hindi ka na ito, taro na ito. Hindi na, nagkita. 44.
Oh, kita na, sarap. Malapit kami sa Raji. Sabi ko, Hindi na kumuduwa. hindi, mama ko rin, di ba? Meron sa, ano, wow, lagi mo yung sniper, di. Sniper na sa mga, yan dito, dito. Kaya yun ang ito. Oh! Ayog na, ayog. Bukod na ayog. Oy! Taray ko. Uy, bumbo! Uy! Ah! Uy! Jeep! Atang, wala lang isa. Ay, di ko tapos lang sa importante. Kaya, malis yan sa importante ko. Kaya kasi ito na
ito. Bakit ka na? Yung ka na ito. Lugi. Ano ka nga? Na, tama ba? Yan na. Tara, ito. Sabate. Alat ba, Jay? Ayan na. Bubo, ayo. Pwede ko na, no? Sige, Dad. Mga bata. Mas gusto na tayo. Yan ang shotgun ko. Yaman, Luigi. Puta nga, kay Gigi, hindi ka na ako ayaw. Gatong ko ayaw. Ako nga ayok ka. Yes! Ganun mo daw, G. Ah, gusto mo. Sabi yan sa ko. Puta nga ayaw. Ah, luwas. Luwas ka nga ayok ka. Sabi yan, eh. Ito na. Sabi yan, ha? Sabi yan, ha? Ha. Ha, ha. Ha, ha.
sa Rogi. Part. Parang kinopasyon ko. Balik ba? Balik ba? Pabig na pabig. Ayun na, ano, likod mo. Likod mo. Yan. Duman. Duman, sir. Opo. Bata. Ito pa talaga yung datag na sa lupa. Ay, sige na. Mamaya. Lagi pa talaga. Galing nga. I see. Medyo mag-break na. Okay. Diba, graduate? Ano ito, nag-install mo doon sa loob? Wow!
Tulog na yun. Ay, puta mo ka ng pangwayo. Puta na ubos yun sa kayo. Bakit? Ah, takina ulit ulit dito. Puta na tayo dito yan. Ay, pangwayo. Galing. Ba, nakapot. Kapot. Pangwayo, pwede. Sa tray. Ay sa ano? Oh! Makulong na yun. Lambat. Ang ganda mo ba buhay kumain? Lambat na yun. Kasi yung sira yun, pero parang lipat, parang na. Pero na. Grabe ang Martial, alam na alam. Kulog na yun. Seryoso ko lang ha. Parang talagang mistake na. Lugi na kita sa pisto. Dapat kita ka dyan. Ba't ibig ka nga? Kurang na yun. Galing.
Wala. Okay. What do you want? Stay there. Ilan ka ba? Ilan ka? Puta nga ay nag-stop ko si puta. Ilan ka? Oh. Hari dua. Berapa cerita? Apa? Dulu gitu. Pernah lebih. Ah, grabe. Ako din natuloy na nga yung Yeah. Yeah. Uy! Ay, ay, ay. Ilan ka, Mars? Boss na, Mars. Ablan tayo na. Pwede po ito ba? Tagal, tayo. Diba? Hindi mo magatang si Tag. Gatasin mo, Tag. Pwede na kang dua, Pinajik. hindi na start na. Sigal na yan, matapos dito ng tawag na yan. Naman. Bawas. Two. Akmet. Ay, na. Kapunaan. Ay, ito yun. Akmet, diba? Uy, kayo. Europe no. Ayan na. Ayos na yun. Naging ba pa nga yun? Ayos ka. Bakit na maging doktor ng ayos ka? Ayos ka. Taka. Taka. Yok, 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 yok. Saktok na.
Ano ka ngayon? Ngayon. Katatoy! Akang Ayun na. Kapan sama yun? Gila mo sa mga Gigi, ayop ka ha. Easy. Easy daw ka na yun. Nakutang din nakalao. Pangayip lang. Ah. Okay. Kung tumatalab ng aking chat na. Joke. Joke. Ito.
7 CL. Silat ka pa. Silat ka pa naman. Tapos sa baba, lagyan. Sip na sana. Lagyan na ba? Ay, nagkapagaling ako. Diba? Yan, thank you, thank you. Ada kamu, ano kamu kaya ko? Dahil ako, ay, diba? Bakit nila? Ayan, bosan lang. Bosan. Bosan naman ako. Yan. Okay na. Sige, pakita ako. Saan? Magpatulog ka na. Ay, balik ka, Jay. Ha?
Ayun ang tutok mo. Lagyan nila. Ay, ayun po mo. Uy, press ba man ba? Press ba? Ha? Press ba kaya? Ay, ba? 12 din. Ay, puta ka wag niya eh. Sige, bangga. Wag na lang. Sige, ayan dyan. Yun lang. Clear. Woo! Woo! Pinarang kita. Yan, pagkatan mo. Ganun na, no? Yung pagkatan. Ganun, tumakas. Basta matrabaho ko tao. Ano?
Hindi sila nagkaroon ko ba yun? Kaya sila ba tayo? No? Dito masarap na ang gusto nyo. Hindi ko pa di maaw. Hindi ko pa.
Ano?